Ipinahayag ni Mayor Vilma Caluwag ng lungsod ng San Fernando na iginagalang niya ang utos ng Commission on Elections o COMELEC kaugnay ng isinagawang manual recount sa mayoral elections ng lungsod. Nire-respeto po natin yon. Nire-respeto natin, antayin na lang po natin kung ano yung maging result. Kasi naman confident ako na hindi tayo nandaya. I swear to God, no, hindi tayo nandaya. Kaya antayin na lang natin yung kalalabasan ng recount. Gayunman, tiniyak ng alkalde na magpapatuloy siya sa pagtupad ng kanyang tungkulin habang isinasagawa ang proseso. Basta patuloy po tayong kakupin kay Kapampangan na may papangadi. Basta't ako po, mag-obra ko mo, gana-gana po gawan ko para po king kanawan daring sablang balang Fernandinos. Ito naman ang reaksyon ng alkalde nang malaman ng balita tungkol sa recount. Okay mo, kasi syempre baluta naman nung rin kalaban tamo yan, influential, powerful, ako man may surprise. Nagsimula ngayong Lunes, February 2 ang manual recount sa Palacio de Gobernador Building sa Intramuros, Maynila batay sa utos ng COMELEC First Division na inilabas noong January 26. Isinasagawa ang recount tuwing Lunes hanggang Biyernes. Inaprubahan ng COMELEC ang election protest na inihain ni Maylin Pineda Cayabyab noong May 2025 na ayon sa komisyon ay sufficient in form and content. Saklaw ng manual recount ang 48 pilot protested precinct na bahagi ng naturang protesta. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.